Okay mga bro, welcome sa ating YouTube channel. Yan, at may gagawin tayong mini Bluetooth. Yan mga bro. So, bus T-2359. Yan. At yung issue niya, yung charging pin na naman. So, yan ang gagawin natin dyan mga bro. So, buksan natin yan mga bro para makita natin doon sa loob kung pwede pa ba natin siyang lagyan ng bagong charging pin or i-convert na lang natin sa iba. So, ayan na siya. Nabuksan na natin mga bro. At tiningnan natin yan, yun, nagka-tuklap na naman yung pinaka lagayan ng ating charging pin. So pagka ganyan ay hindi na siguro advisable na palitan natin ng panibagong charging pin yan mga bro. So gagawin natin dyan, i-convert na lang natin siya sa DC jack para mas matibay siya mga bro. Yan, sinilip natin ng ayos yan para makita yung mga traces niya kung nandyan pa ba, pero wala na, hindi na talaga siya pwede sa charging pin uli. Wala na siyang pagkakabitan. So, ginawa natin, ini-is natin yung pagkakabitan mamaya ng wire. Yan. Kasi i-convert na lang natin siya mga bro sa DC jack. At mas matibay pa yon mga bro. So, tinest muna natin yung continuity niya papunta doon sa charging IC, kasi dyan tayo magtatap sa pinaka paa ng charging IC. Yan, yung unang paa, 5 paa yan mga bro, yung charging IC niya. So yan, nilagari natin yung paglalagyan niyang ng DC jack mga bro. Yan, yan natin ikakabit. So yan, at linagyan natin yan ng glue para maging matibay siya, hindi siya iibo. So yan mga bro, trilay natin yung pinaka yan, yan na, linagyan natin ng yung male jack nya. So kinabit natin yung pula, yung pula yan ang pinaka positive nya mga bro, at yung yan, yung dalawa na yan, yan yung brown, yan ang ating negative. So ititest natin yan sa buzzer kung tama nga yung connection natin. So tama naman. Yan. So yan mga bro, ini-is natin yung pinaka pagkakabitan natin ng ground. Yun. At hininang na natin yung pinaka ground nya. Yan. Tapos yung positive nya, dyan natin itinap sa may
maliit na capacitor na yan. Papunta yan mga bro sa charging IC. Yan. At nilagyan uli natin yan ng glue para maging matibay siya. So yan. Tapos yan na yung supply natin, 5 volts. Yan. Yung 5 volts, yun ang positive. Yan ang itatap natin. Yung positive itatap natin mga bro sa pula. At yung negative naman ay tinap natin yun doon sa pula na may itim. So tinest natin yan at okay na yung ating charging pin. Charging, umiilaw na siya mga bro. So ibig sabihin yan nagcha-charge na. So okay mga bro, ganun lang pag nag-convert ng charging pin to DC jack.